Magandang umaga po sa inyo, Mr. and Mrs. De La Cruz. Kamusta ang pakiramdam mo ngayong nasa third trimester ka na, Elma? Okay naman po, Doc. Wala naman akong ibang nararamdaman maliban sa ang bigat na ni baby at ang dali ko na talagang mapagod. Normal naman yan, lalo sa stage na ito ng pagbubuntis. Sige, tignan na natin ang baby. Kumusta, Doc? Ayos naman po ba ang anak namin? Maayos naman po si baby. Malakas at regular naman ang heartbeat. Very healthy. Ayon naman sa fetal growth scan at resulta ng mga nakaraang test mo, normal siya at nasa tamang posisyon. Ibig sabihin po ba, healthy talaga ang baby namin? Opo, Mr. De La Cruz. Malusog ang asawa mo at malusog ang inyong baby. Sa nakikita ko, inaasahan natin ang isang ligtas at maayos na panganganak. Salamat po, Doc. Kinakabahan po kasi kami nitong mga nakaraang araw. Lalo na't unang anak namin ito ni Brian. Wala kayong dapat ipag-alala. Maayos ang lagay mo at nang ipinagbubuntis mo. Basta't ituloy mo lang ang tamang pagkain, sapat na pahinga, at uminom ng supplements. Mas mainam na rin na umiwas ka sa stress. Kaya Mr. De La Cruz, magbibigyan ng sakit sa ulo si Mrs. ha? Ay, oo naman, Doc. Malabong mangyari yan. Mas higit pa nga sa isang reynang pag-aalaga ko kay Elma. Lalo na't malapit na kaming magkaroon ng prinsipe. Napakabolero mo talaga. Nakakahiya kay Doc. Mabuti. Babalik kayo after 2 weeks para sa follow-up. Alagaan ninyo ang isa't isa, lalo na ang future mom natin. Opo, Doc. Doc. Maraming salamat po. Dear Love, ako si Elma. Hindi man halata pero sobrang kabado ko dahil unang beses ko palang magbuntis. Napakarami palang pinagdaraanan ng isang nagdadalang tao. Pagbangon pa lang sa umaga, iisa na ang pagsubok, sabayan pa ng mga pagkain na bawal kainin. Higit sa lahat, pakiramdam ko pumapangit na ako lalo pat onting buwan na lang manganganak na ako. Buti na lang hindi ako pinapabayaan ng asawa kong si Brian. At hindi niya rin pinaparamdam na may nagbago sa pagtingin niya sa akin. Napakabait na asawa. Sobrang responsable at talagang maaasahan. Totoo namang para akong reyna kung tratuhin niya. Dahil simula nung nagbuntis ako, hindi niya na ako pinakilos pa sa bahay. Pagkatapos niya mag-work, umuuwi rin siya agad para naman gawin ang house chores. Siya ang nagluluto, naglalaba, siya na halos lahat ang gumagawa. Kaya nung lumaki ang tiyan ko, hindi din daw siya komportable na maglabing-labing kami dahil baka makasama raw sa bata. Kaya hinayaan ko na lang siyang isakamay niya ang bagay na magpapasaya sa kanya. Okay lang sa akin, para iwas prostate cancer, di ba? Mahal, Oh, ano yun, mahal? May masakit ba sa'yo? wala naman. Hindi nga, mahal. Sabihin mo lang sa akin kung anong nararamdaman mo. May cravings ka ba? Anong gusto ng misis ko? Baka nahihiya ka lang. Mahal, naaalala mo pa ba yung usapan natin dati? Tungkol sa pagpayag ko na gawin mo kapag hindi mo na talaga kaya. Ha? Alin dun? Yung tungkol sa stress reliever mo. Yun ba? Oo, bigla ko lang naisip kung anong ginagawa mo para makaraos. Dati kasi ako ang palaging gumagawa nun para sa'yo, di ba? Pero ngayon hindi ko na alam kung kailan pa yung huling beses na tinutulungan kita. Alam ko naman na mahalaga yun para sa mga lalaki pero gusto ko lang din naman na maging honest ka sa akin. Honest naman ako sa'yo, mahal. Kung ano man ang napapanood ko, wala na yun pagtapos. Parang hangin na nga lang sa akin yun. Alam ko naman sa sarili ko na hanggang doon lang yun. Sure ka, ha? Oo naman. Kaya wala ka dapat ipag-alala, mahal. Gusto ko lang malaman kung ano na yung nagpapasaya sa'yo habang buntis ako. Mamaya hindi na lang screen yung pinapanood mo. Baka naman personal na... Ay nako, itong misis ko naman. Tandaan mo, hindi kita ipagpapalit. Lalo na ngayong magkakaanak na tayo.
Kahit ano pa man maging itsura mo o kahit magkaroon pa tayo ng maraming anak, ikaw at ikaw lang ang pinakamaganda at pipiliin ko sa lahat. Bolero ka talaga. Pero okay, sige. Ituloy na lang natin tong usapan natin bukas. At saka, bawas-bawasan mo ang pag-iisip, Elma, ha? Hindi makakabuti yan kay baby. At lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Opo, mahal na mahal din kita. Naniniwala naman ako sa lahat ng sinasabi ni Brian. Pero hindi ko talaga maiwasang isipin kung ano nagiging instrumento niya tuwing gagawin niya ang bagay na yun. Hindi ko alam kung nag-overthink lang ba ako? O masyadong pakialamera? O talagang kinukutuban ako na may hindi siya sinasabi sa akin? Nung gabing yun, nagdesisyon akong tignan ang history ng phone ni Brian na ikinagulat at mas lalong nagpatunay sa mga hinala ko. Nakita kong pinapanood niya ang videos na pinupost ng kapatid ko. Hindi ko alam kung parte ba yun ng nagiging ritual niya. Pero hindi ko isinasantabi ang aking mga nakita. Maganda, sexy, at maputi ang nakababata kong kapatid. Hindi naman nalalayo sa kung ano ang itsura ko pero mas revealing siya kung manamit. Aaminin ko, masakit para sa akin ang nakita ko. Pero hindi naman ako pwedeng basta-basta na lang maging emosyonal. Dahil baka makasama sa pagbubuntis ko. Hindi rin ako sigurado kung may ginagawa siya habang pinapanood niya ang videos ng kapatid ko. Sana na lang talaga namamalikmata lang ako. Sana mali ako. Sana. Oh, mahal. Oh, Parang pagod na pagod ka yata. May nangyari ba sa trabaho? wala naman, mahal. Marami lang pinagawa si boss kanina dahil malapit na ang auditing. Tapos, mayroon pang preparation para sa international convention. Ay. Oh, ikaw naman, mahal. Kumusta ka kanina dito sa bahay? Baka naman nagkikilos ka pa. Sabi pa naman ni Doc, dapat nagpapahinga ka. Ano ka ba? Nag-exercise lang ako ng kaunti. Kasi 'di ba, sabi nila mas nakakatulong daw 'yun para maging normal ang delivery ko. Pero kahit pala onting ehersisyo lang, nakakapagod pa rin talaga. Gusto mo bang mapawi ang pagod mo? May pasalubong ako sa'yo. Hmm? Ito, mangga. Wow! Kanina pa naman ako nagka-crave nito. Sinabihan ko pa si Mitch na dalhan ako kanina pero hindi raw siya pwede. Alam mo naman yung kapatid mo, palaging busy. Ang daming ginagawa sa buhay. Nakita ko nga lang sa social media, sunod-sunod ang post ng mga ginagawa niya. Wow, updated pa talaga. Ano yun, mahal? Wala. Sabi ko, kumain na tayo para makapagpahinga na para ma-relax-relax ka rin. Sige, mahal. Wait lang ha. Uupo lang ako saglit. Ay, nakakapagod talaga yung trabaho at biyahe. Mukhang mas mauuna yata yung relax May alam pa naman akong pamparelax. Oh, ano yun, mahal? Kung ano man yan. Shh, tara na. Ano ba? Diba ang sabi ni Doc, nakakabuti rin daw ito para sa normal na delivery. May benepisyo para sa akin. Lalo na para sa'yo. Sure ka ba dyan, mahal? Baka makasama sa bata. Natatakot ako. Huwag ka mag-alala. Hindi naman natin kailangang gawin yung mga posisyon na ginagawa natin noon. Sigurado ka ba, mahal? Oo nga. Kung gusto mong manood ng videos para ganahan ka pa, okay lang. Oo, sige, mahal. Teka, magbabanyo lang muna ako. Magpapainit. Tignan natin ngayon kung tamang hinala lang ba ako or tama ang hinala ko. Hello everyone, this is Mitch. And look guys, this is my outfit for today. This beautiful two-piece, right? Sobrang fit sa atin. And
Tama nga ang kutob ko. Videos nga ng kapatid kong si Mitch ang ginagawang pampagana ng asawa ko. Pilit niya pang tinatago sa akin pero huling-huli ko na siya sa akto. Hindi niya ito maitatanggi pa sa akin. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Pero para akong nasusuka. Hindi ko matignan si Brian sa mata. Pero para bang ibang tao siya? Parang hindi siya ang asawa ko. Mahal, bakit hindi mo na ako kinikibo? May nagawa ba akong hindi mo nagustuhan? Kagabi lang nagising ako na wala ka sa tabi ko. Bakit dun ka na natulog sa kwarto ni baby? Wala ka talagang idea kung bakit ako ganito. Ha? Ano ba yun? Wala talaga akong maisip na pwedeng maging rason. Maniwala ako sa'yo. Kitang-kita ko sa mga mata mo na alam mo kung ano yung kinakasama ng loob ko. Ha? Hindi kita maintindihan, Elma. Nakakadiri ka? Bakit, Brian, ha? Bakit? Sabihin mo nga sa akin kung anong meron sa kapatid ko. Bakit siya ang pinagpapantasyahan mo? Pinapayagan kitang manood ng ibang babae. Pero bakit kapatid ko pa? Hindi mo ba alam kung gaano kasakit para sa akin yon? Anong pumasok sa utak mo? Mahal. Elma. Please. Hindi ko rin alam. Hindi ko alam kung paano papaliwanag pero ang alam ko sa sarili ko, nakikita kita sa kanya. Mahal, walang ibang ibig sabihin yun para sa akin. Hanggang doon lang yun. Hindi ka makinagkilabutan sa mga sinasabi mo, Brian. Dahil lang ba sa nagbago na ang forma ng katawan ko? Dahil ba na hindi na ako si Elma na nakilala mo noon? Mahal, hindi naman sa ganun. Natatakot lang talaga ako para sa bata. Hindi ko alam kung makakabuti ba ang gagawin natin para sa kanya. Mahal, sorry na. Ilma, patawarin mo na ako. Promise, hindi na mauulit. Hindi na. Please lang. Elma, bawal kang ma-stress o magalit, hindi ba? Elma, please. Mahal, patawarin mo na ako. Hindi ko naman sinasadya. Akala ko kasi okay lang. Na maitutulad mo lang yun sa mga videos ng mga babae na usual ko na pinapanood. Bahala ka sa buhay mo. Uuwi mo na ako kila mama para makapagsarili ka ng hanggang sa gusto mo. Ang baboy mo! Mahal! Dear love, hindi ko na pinahaba pa ang usapan namin ni Brian. Parang wala na ring point na ulit-ulitin ko pa. Kasi kahit anong paliwanag, andun pa rin yung bigat. Hanggang ngayon, magulo pa rin ang isip ko. Kung papatawarin ko ba siya o tuluyan ko na lang siyang kamuhian. Nakakapagod mag-isip kapag parehong masakit ang pagpipilian. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung bakit niya nagawang pagpantasya ng kapatid ko. Of all people, may parte sa akin na gusto kong intindihin na baka nga hanggang sa isip lang na wala naman talagang nangyayari. Pero sapat ba yun para mawala ang sakit? Para mabuo ulit ang tiwala? Pinilit kong manahimik. Hindi ko sinabi sa pamilya ko kasi alam kong sisirain lang nito ang lahat. Lalo pa sa sitwasyon ko. Wala na akong lakas para sa isa pang gulo. Wala na akong puwang para sa isa pang sugat. Maayos naman si Brian. Yan ang pinanghahawakan ko. Wala naman talaga siyang history ng panloloko. Pero simula nung pumasok ang hinala, may kung anong kumurot sa akin na ayaw nang mawala. Parang may nabasag na hindi ko na alam kung paano ibabalik sa dati. Hindi siya tumigil sa panunuyo. Araw-araw, sinusubukan niyang bumawi. Pero alam ko sa sarili ko na hindi dapat yun, na hindi sapat yun para agad ko siyang tanggapin ulit. Ang pagpapatawad, hindi minamadali. Kahit patawarin ko siya,
Alam kong hindi pa ako okay. Hindi pa ako buo. Hindi pa ako healed. Alam kong malaking sakripisyo ang magpatuloy. Ang gumalaw ulit sa mundong pilit kong binubuo para sa sarili ko at sa batang dinadala ko. Hindi madali. Sobrang hirap. Pero kailangan. Para sa seguridad naming dalawa. Masakit. Nakakapagod. Nakakatakot. Pero kakayanin. Kasi ngayon, hindi na lang ako ang iniisip ko, kundi may anak akong kailangan protektahan.